Dr. Vito, magbigay naman kayo ng reaction video pagdating po sa pumatok na video or recent viral na video pagdating sa pagtatanggal po ng bato sa kidney, kidney stone, or sa medical term na nephrolithiasis, na ang gamit lamang po nila ay kamay. So ano po ba ang ating comment dito? So ang purpose ng ating video ay hindi po para sabihin natin tayo ay mahiya or tayo po ay magbigay ng masamang komento patungkol po dito, pero para magbigay lamang po ng kaalaman sa ating mga kababayan. Kadalasan kasi kapag sinabi natin nagkaroon ka ng kidney stone, ang makakapag-diagnose kasi niyan ay ang mga butihin nating doktor base sa inyong history, sa presentation, sa sintomas, at kapag lalo gumamit sila ng mga imaging para ma-confirm kung talagang may kidney stone ka, kagaya ng KUB ultrasound, kagaya po ng mga CT scan or CT sonogram. So, minsan pwede rin siyang makita po sa X-ray kung sakasakaling incidenteng nakita po ito. So, ang reason po ng ating mga kababayan kung bakit sila ay umaalis po sa doktor sa aming konsulta, dahil number one, siguro po ang nagiging problema talaga ay yung finances. Pagdating po sa professional fee, pagdating po sa mga gagastusin para mapagawa ang ultrasound, ang CT scan, or ibang X-ray. Pangalawa is, kaya sila lumilipat sa mga gantong practices is sa kadahilanan po na natatakot po sila nung narinig na kailangan po itong operahan, kailangan po may gawin tayong komplikadong procedure. At pangatlo po ay yung mga gamot ay nagkaroon tayo ng mahababang response. Ibig sabihin, nagbigay ng gamot na pampatunaw at susubukan pong matunaw, kaso hindi po ito nagtagumpay. So ito ang isang mga rason kung bakit ang mga pasyente ay nagpapapunta sa mga ganito pong manggagamot. So kung titignan po natin kapatid itong video po na to, so kinakapakapang po muna, no? So tinuturo po nung pasyente kung saan po daw yung bato. So nakita niyo po, nilagyan po siya ng langis. So langis, kung titignan po natin, siguro para po smooth yung pagkakahilot po niya. Pero sa mga operation po, binibigyan po natin to ng para po preparation po ito kung sakaling may site po tayong ooperahan. So ito kasing kidney stone, kasi ang sabi sa video, kidney stone daw po. So ngayon, nilolocate niya po kung nasaan po yung lokasyon po ng bato o yung kidney. So yan, medyo kinakapakapa niya po, no? So ano ba yung ating first comment po pagdating po dito? Napaka-importante po sa mga procedure ang lokasyon ng inyong kidney. So ang location po kasi, napaka-essential niyan. Lalong-lalo na kung ikaw po ay may ooperahan, kung ikaw po ay may gagawing access doon sa kanya. Ito po kasi ay nakalocate lamang po sa atin, retroperitoneum. Ibig sabihin sa likod po ng peritoneum natin. Extend kasi, may level kasi tayo ng ating yung buto po sa likod from T12 to L3. So mapapansin niyo po yan sa may area po na to, sa may flank area po natin, sa tagiliran. Okay? So kung doon po niya po ito nilolocate po kapatid, maaring doon po yung kidney. So dito kasi hindi natin ganong ma-visualize po. Okay? Sunod po kapatid, tignan pa natin. So nung kinakapakapa niya na po ito, so marahil baka daw po dumulas po yung bato. Okay? So yan, meron po siyang ginamit po na machine. Nakita ko po to sa Lazada, ito po yung massager. So parang meron po siyang vibration po, no? So medyo nakikiliti po yung ating pasyente. So Doc, ito po ba talaga ay ginagamit po ba natin? Okay, pagdating po kasi sa kidney stone, meron po kasi tayong isang procedure, yung tinatawag nating shockwave lithotripsy. So ito po yung klase po ng machine na ginagamit po ng mga urologist natin. Sila yung mga specialista po na nangangalaga sa mga pasyente, lalong-lalo na kung may kidney stone po sila. Yung shockwave po na yan ay dinudurog niya po ang mga kidney stone into smaller fragments
para po natutunan na lang po siya, nadudurog po siya na parang buhangin hanggang sa maiihi po ito ng ating pasyente. So, kakaiba po ito, kapatid. So, siguro ito ay isang mga props po para po maging komportable yung pasyente yung kanyang ginagawa. So, ngayon, nandun pa din po yung langis na kanyang pinapamasahe. Ito po, minamasahe, hinihilot. So, kadalasan sa kung may kidney stone, hindi po ito madadaan talaga sa hilot kasi po nasa loob po ito, sa mismong kidney. Wala naman po ito sa balat. So, kung mapapansin po natin, ito, kung titignan nyo po kapatid, yung kanyang thumb sa kanyang, kung nasa right hand po ito kapatid, nakatago yung kanyang thumb. Yung isa naman, naka-open. So, anong purpose nun? Siguro ang sabi to, yun daw yung tagatulak ng bato. Eh hindi mo matutulak po yan sa inyong pong ano, sa inyong thumb. Bakit? Nasa loob po ng inyong katawan yung kidney stone. So tingnan po natin. Nasa loob po, kita-kita nyo naman po, no? Nasa loob. Siguro technique po ito, di naman po ako nagpipigay ng masamang comment po dito. So ina-explain ko lang po na medyo mahihirapan. Okay? So tingnan mo, nakatago po yung kanyang thumb. Possible, doon ilalabas yung bato. Okay, tingnan natin ha. Ayan. Yun, may isang bato. Dalawa. Magkaibang kulay to kapatid. Tatlong kulay. Okay, apat. Lima. So kung titignan natin kapatid yung bato, magkakaiba po sila ng kulay. So may black, may brown, may parang semento, may parang clay. At isa parang marmol. Now, kung ito kung kidney stone po ang inyo pong tinutukoy kapatid, ang kidney stone kasi contains ng calcium and oxalate and uric acid. So, marami pong klaseng kidney stone. So, most common po dito yung nakita tayo para po siyang ano, medyo light yellow or yellow kasi gawa sa uric acid po 'yon. So, meron tayong tawag na calcium stone. Nagkocontain siya ng calcium oxalate. Nakukuha ito sa pagkain po ng fruits and vegetable, sa certain medications, sa mga pasyente may the chocolate, at sa mga gamot, kung kayo po mahilig uminom ng gamot sa migraine o kaya po ay may mga matagalang kayong gamot sa seizure. Second, yung struvite stone, kung kayo po ay palagi nagkakaroon ng urinary tract infection. Pangatlo, kung kayo po ay sa uric acid, yung uric, kung mataas ang inyong diet sa protina, at pang-apat yung cystine stone sa mga hereditary disorder po ito na may cystinuria. Yung katawan po nila ay mataas ang pag-excrete po ng ganito ng mga certain amino acid. So kung titignan po natin kapatid, ayan. So natanggal na po no. Nga natanggal na po ng ating pong yung nasa video po natin. So hinihilot na lamang po, napansin niyo po, wala pong opera. Wala po tayong nakita po kapatid na hiwa, wala po kayong nakitang dugo eh. Well, in fact, ang kidney po ay highly vascularized na organ yan. Napakadugo pong ano yan kung sakali pong bubuksan natin. Pwede po masira ang kidney kapag hindi po talaga mga specialist ang gumagawa po nito. At ito po ay nangangailangan po ng confirmation. Kailangan nyo makita nyo talaga sa ultrasound, sa CT scan na meron kayo kidney stone. At kailangan pong ma-verify kapatid dyan kasi kailangan ma-verify talaga natin kung ilang bato po ba talaga ang nandun. Ano po ba yung size? Kasi baka mamaya ano tinuwa yung kidney stone, taka din yung pasyente bakit iba na yung bato, medyo malaki at mukha pong bato po sa ilog. So kailangan talaga natin ma-document ito. Ito po si Dr. Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.